What's up guys? Good morning sa ating lahat. Isang mapagpalang araw na naman. Bali, ang lakad natin for today is pupunta tayo sa may Tamahang Nayon ng Bantog. Magre-request tayo ng gatas para sa ating 300 children beneficiary sa season na Sunday. So, samahan niyo ako mga higan. Hintayon. Face in your face. Bago ang lahat, shout out muna natin ating sponsor, si Sir CM, saka ang Public United Business. Tangkilikin po natin ang kanilang produkto. Shout out din pala sa ating mga subscribers. Maraming salamat sa mga walang sawang suporta. Ganon din ang aking Facebook page, paki-follow ang Lagalag Moto, saka ang aking Facebook group, ang Biyahe ni Lagalag, at saka I Ride Norte. So ayun mga igan, malapit na tayo sa Bantog Samahang Nayon. Magre-request tayo ng para sa mga bata sa Sunday. Saka suportahan nyo rin po sana yung ng Charity Riders po Luzon. Charity namin sa season, bali 200 families po. So ayan, nandito na tayo sa may Bantog Samahang Nayon. Dala natin yung request letter para sa request nating gatas. So ayan po, dairy box. Request. Andiyan si boss. Andiyan si sir. Si Sir Rolly. Si Sir Rolly. Rolly Mateo. Apo. Ay, sige po. Akit tayo sa taas. Ayan po yung magawa produkto na gatas. I-request ulit. Dito po. Sige po. Ayun po ma'am. I-request po ulit ma'am. Sa CR1L po. Inutusan po ako. Ma'am! Dalawa? Isa lang po ma'am, pero may parang dalawang kopya lang po. Ayun po. Request later po ma'am. Charity Riders for Luzon. Sa season po kasi yung hindi ka siya sama na. Morning po sir. Bali sa Charity Riders po Luzon po sir. Mag-request po sana.
Sige po. Sige po. Sa ano po na lang po kukunin, sir, linggo po ng madaling araw. Salamat po, sir. So, ayun. Okay na. Ganun lang kadali. Sa linggo natin kukunin ng madaling araw. Yung 300 na. Okay po, ma'am. Ma'am, sa linggo po. Linggo po. Ma'am! Ano sabi sa taas? Okay na daw po, ma'am. Pero sa linggo ko na po kukunin, ma'am, kung sa araw po ng kwan. Linggo, ano oras po? Kung may madaling araw po kayang kwan dito, ma'am. Tao. Well, meron, madaling araw. Kasi mas maganda po kasi yung first talaga po na ibibigay din sa mga bata. Mahirap. Sa linggo daw na, ng madaling araw, pwede? Okay daw. Ito, firmado na po ni sir, ma'am. Opo. Ipakita ko na lang po ito, ma'am, sa Sunday. Sige. Sige po, para ano. Sa kanya na lang po. Sige po, ma'am. Ay, Madaling araw. linggo madaling araw. Ayun na yun. Ay, kami na. Sige na. Sige po, ma'am. Salamat po. So, ayun. Okay na. Linggo ng madaling araw. Makukuha natin yung 300 na gatas, saka 300 na bread. Ganun lang po kadali ang mag-request dito. Basta para sa mga bata. Libre po yan. So, yun. Sila, gumagawa sila. So, ayun. Yun lang, ganun lang. Yun, ganun lang kadali. Ito na yung papel. Ayos na. Approve na yung 300 na gatas. Wala pang 20 minutes mga bahay hanggang dito. Nung umakyat ako, wala pang 2 minutes yata ako sa taas o 3 minutes. O sabihin na natin 5 minutes. Approve na agad. So, ayun, salamat sa Iribox ng Barangay Bantog. Ayan. So, ayun, pauwi na tayo. Bali, nakapag-request na tayo ng gatas na 300 saka 300 na bread. Ganun lang po kadali. So, ayun na nga. Nakapag-request na tayo kaagad. Wala pang 5 minutes, approve na yung request natin. Kaya, ayun. Sa Friday pala ngayon. Ay, hindi pala. Webes pa pala ngayon. Webes. Yung product, kukunin natin ng Sunday na madaling araw para press natin may papainom sa mga bata doon sa may season. So, ayun, napakadali talaga. Simple lang. Pagka may yang lumapit sa kanila. So, ayun mga igan, sana nagustuhan nyo ang ating vlog.
Ride safe and God bless sa ating lahat.